Magandang umaga po. Ako po si Hazel Mandao. Nag-a-apply po kami para sa scholarship po. Ito po ang mama ko, si Estrella Ladea. Ikaw nag-iiyak. Demonyo ka, ikaw nag-iiyak. Edit ko lang yan. Edit ko lang. Demonyo ka. Kaya po kami nag-ano para po matanggap kami sa scholarship. Kasi po simula po nung simula po nung kasi mahirap na po kami. Ang mama ko Utang ina ka, hayop ka. ang mama ko po kasi ang trabaho lang po dati. Pok po. Ay, demonyo ka, hayop ka. Tangina mo, hayop ka. Lumayot ka dyan. Tangina mo. Hayop ka. Diba? Tangina mo, hayop. Para nga, di mama, para nga matanggap. Ikaw sabihin ko dyan, Pokpak! biruin mo yun. Ay, putang ina ka na ako. Ay, inda. Matatanggap magkakita kaya. Ay, lumayot ka dyan. Di puta ka. Di ka matatanggap. Walo po kami magkakapatid. Bukod Tangina. tanging si mama lang po ay nagtrabaho, kaya po niya pinasok yung trabaho na yun. Ang mama ko po pala ay hindi din po nakakapagsalita. Putang ina, demonyo ko. Ano? Hayop ka, lumayot ka dyan. Tangina mo. Tumuko ko, hindi. Paano kita makakapasa sa scholar? Ay, di talaga di magpatatin ko na. Hayop ka. Nangingin. Tingnan niyo po, bedridden po. Ay, di po. Pero po, dahil po sa scholarship, bigla po siya nakatayo. Po, ganun po kami sa ang scholarship, kaya po tanggapin niyo po sana kami. Ito pa po ako. May sakit din po siya. Buray ni ina, yan hayop na yan. Di mo ang inang yan, butang yan. Nagwala. Di puta. Lumayot ka dyan, ikang hayop ka. Duwag sarong